Ito na ang Netizen Power na magbibigay boses at mata sa mga nasa social media. Tinag at Meneses, Rafi Tulfo in Action Facebook page ang video ng mga otoridad na sumira sa panindang saging sa Antipolo. Ang mga sangkot na tauhan umano ay tauhan umano ng Office of Public and Security Services ng Antipolo. Pero gate ng vendor, hindi sagabar sa kasada ang kanyang paninda. Ito po, panuri natin. Hindi tayo nakalabas sa pato, kinuha nila yan eh. Nagpaalam tayo sa may-ari ng dampa kung pwede maglagay. Pinayagan tayo. Kinuha pa rin nila. Sige lang. Sige ko, pakituloy lang. Hindi ko po nino yan. Nasa legal kayo. Hindi, wala naman permit yun eh. Dampa naman nagpaalam. Hindi naman sa... Kaya nga, pero kasi may dampa ng may-ari nun eh. Nasa loob nila kami. Wala na kami sa sidewalk. Ay, huwag mo. Huwag mo na. Ako na bahala dyan. Okay. Nasaan yung telepono si JV Miralles, hepe ng City Ordinance Enforcement Division, Antipolo. Magandang tanghali po, sir. Good afternoon po, sir. Tulpo. Good afternoon po. Opo. So, sir, ito pong nagtitinda ng saging, nasa loob po siya na may-ari ng dampa. Pero bakit po hinila pa rin yung kanyang kariton at sinira yung mga saging? Opo, yun po ang pagkasabi niya. Pero po yun po, nasa sidewalk po yung kariton na yun. Kasi po, nakausap po kanina ang may-ari ay yung katiwala ng dampa. At sinasabi po nila na hindi po nila pinapayagan na magtinda po yung mga illegal vendor doon sa kanilang parking space. Dahil po gamit po nila yun sa kanilang mga customer. Ah, so meron po talaga salita, statement, mula po sa may-ari ng dampa through doon sa isang tauhan niya na hindi authorized itong may-ari ng kariton na magtinda sa harap nila. Opo, opo. Meron po. At may video po tayo patungkol po doon sa statement po ng katiwala nila. Okay. At yung kariton po, hindi sa loob kundi nasa parking space, parking lot. Opo. Yung po ang nasa picture nila, nasa parking space po. Pero yung pong kariton po na yon, nanggaling po sa may sidewalk po yon, at nung pagkatapos po ng confiscation, kumuha po siya ng isang kariton siguro na ilalagay uli doon sa loob ng kanilang parking space, at yun po ang pinicturan niya. Bakit kasi sinira yung mga saging? Grasya po yan. Ba't hindi lang po sana pambigay sa mga mahihirap? Opo, yun nga po sana. Kaya lang po, magiging kaliwat po doon sa ordinansang ipinatutupad namin na lahat po nang napukumpiska namin sa sidewalk na naka-obstra, yung mga illegal vendor po, nakalagay po sa ordinansa, na itinuturing po itong basura, at sinisira po namin, ibinabaon, kaya itinatapon sa aming basurahan, tapos sinusunog. Kaya lang may ordinansa rin po kami na bawal magsunog, kaya hindi po namin ginagawa yung pagsunog. Okay, okay. So sir, kung nasa ordinansa yan, wala kayong magagawa. Okay. Saan nila po sir, kakausapin ko si Eileen Gabito, yung nag-post. Magandang tanghali po sa inyo, Miss Eileen. Hello po, Sir Rapitul po. Ganda tanghali po. Okay, meron daw pong statement ang may-ari po ng dampa na hindi naman daw po sa loob ng property nung may-ari ng dampa hinila yung kariton, kundi sa labas po mismo ng parking lot yan. Ay, sir, yun nga po hindi po talaga yun. Nasa may parking lot po yun ng dampa. Hinila po nila yun palabas ng parking lot ng dampa. Hindi, nasa loob ng dampa o nasa parking lot ng dampa? Nasa loob po ng parking lot ng dampa. Sa parking lot po ng dampa. Oh, yun nga po, nasa parking lot. At ayaw daw po nung may-ari ng dampa na ito puro yung kariton ay magtitinda sa loob ng kanilang parking lot. May statement daw po at naka-video na po yung statement na yan sa pamamagitan po ng isang katiwala nung may-ari ng dampa. Oh, yung matanda po, in-interview nila kanina. Opo, nagsabi raw na hindi kayo authorize na yung kariton na yan na may mga saging na magparada rito sa parking lot namin. Ay, Sir Rapi, hindi naman po talaga namin ipaparada yun doon. Kumbaga po, yung nangyari po kasi, yung may-ari po ng kariton, kasi nagpapatinda lang po ako nagpapalako Yung kariton po, dahil sabi nga po nila, may clearing operation. Kumbaga, bawal po talaga sa patwalk. Opo. It means talagang hindi namin inilagay sa patwalk. Opo. Pero ma'am, sorry ma'am, para mapabilis, walang oras. Pero ma'am, ang sinasabi kasi ng depensa, nitong may-ari ng kariton ay meron siyang authority pahintulot sa may-ari ng dampa na yung kanyang kariton ay doon niya itatago o ipaparada. Pero mismo po yung may-ari ng dampa na ayaw niya na tulungan itong may-ari ng kariton. In fact, ito pa ata ang nagsusumbong sa mga nagki-clean operation para mahuli. Parang ganun pong labas. Ay, sir, hindi naman po may-ari ng dampa yung nakausap nila eh. Katiwala daw po ng may-ari ng dampa. Katiwala lang po ng may-ari ng dampa. So kung katiwala po ng may-ari ng dampa, so meaning meron din po siya authority na magsalita dahil po siya katiwala. Okay. Opo, pero nung araw na yun, sir, nung araw na pinalagay namin yun doon,
Kumbaga, saglit lang naman po, sabi po namin. Maski na ma'am, maski na ma'am. Anyway, sandali po mama. Mr. JV? Opo, opo. Okay, para magkaliwanagan, kailangan po namin yung video interview nyo doon sa Katiwala at bigyan nyo po sa amin opo. Yung cellphone number noon para interview namin, para masiguro talagang ganun po yung sinasabi nyo ay totoo. Yes, sir. Sir, ako po pwedeng ipadala yung video. Sige po, kami na po ang kukontak sa inyo. Salamat po, Mr. JV Merialles. Thank you po. Okay, at Miss Eileen? Opo. Sa oras na makuha po namin yung video interview at saka yung cellphone number po ng Katiwala, kakausapin namin and then we will let you know, okay? Sige po. Salamat po, madam. Thank you. Okay.